Kung si NFA Administrator Juan nag-resign na, wala namang balak mag-leave si Transportation Secretary June Abaya. Kahit kasama siya sa investigasyon ng Ombudsman kaugnay ng umanoy maanumalyang maintenance contract ng MRT3. Hihintayin pa raw muna niya ang sasabihin ng Pangulo. Nagpapatrol RG Cruz. Kilalang malapit sa Pangulo ang kapartido niyang si DOTC Secretary June Abaya. Ngayong nahaharap sila ni dating MRT3 General Manager Alvi Tangkol sa Criminal Investigation Ombudsman kaugnay ng umano'y maanumalyang maintenance contract ng MRT. Hihintayin pa muna niya si Pinoy kung sasabihan siyang mag-leave o mag-resign. I'll follow the instructions of the President kasi if I take the leave and I leave DOTC alone and problems would pursue, that would be a disservice to the people. I'm sure the President could give me advice on how to move on. Magugunitang hindi agad-agad naninibak o nagpapatalsik ang Pangulo ng mga tauhan niya na sabit sa kontrobersya gaya ni na dating Customs Commissioner Ruth Villason at dating DILG Undersecretary Rico Puno. Nanawagan naman si Kabataan Party List Representative Terry Redon na i-blacklist ang mga kontratistang PH Trams at APT Global. We're really asking for the blacklisting of PH Trams and Global APT, especially since the Ombudsman has already ordered the criminal investigation of high officials of the DOTC. Clearly, they're really undertaking negotiated procurement of contracts to really make sure that they will get the best of the funds that they can get from government. Sa ngayon, pansamantalang pinayagang mag-operate ang maintenance contractor hanggang hindi pa nakakakita ng kapalit. Inula ng CC ang DOTC at MRT matapos ang insidente noong Agosto kung kailan lumampas ang MRT sa riles ng Taft Avenue Station. Bukod dito, ang MRT ay tinutulig sa rin dahil sa laging pagtigil nito sa kalagitnaan ng biyahe, kakulangan ng coaches na nagdudulot ng mahabang pila at napipintong pagtaas ng pamasahe. RG Cruz, ABS-CBN News.